Okay, so for this video, so video number 25 na tayo. Okay. Ah, I mean 26, video number 26. Okay, so dito is mag-share wall design tayo. Share wall design. Okay, ang gagawin ko, object assignments. So, yung frame ko, yung label is, I will hide it. So, uncheck ko yan. Then, shell assignment naman. Ang gagawin ko dito, knowing the sections nito, 600mm thickness, punta ko sa other assignments. Other assignments, meron ka ditong peer assignments. Ito. Peer label. Click ko yan. Click Okay. Okay. Yeah, hide ko itong opening. So hide ko yung opening. Okay, ayan. Ito is na-assign na ito dun sa previous previous tutorials how to assign peer label. Okay, meron ka ng peer label. So dito, ang gagawin kasi natin dito is section designer. Okay, so meron tayong shear wall 1A, shear wall 1B. So same size sila, different location. Okay? Same size, same, same thickness, same material strength. Okay. So kumbaga mirror lang siya about uh, about this axis. Mirror. Also, ito namang ano, shear wall 2A, shear wall 2B is mirror naman siya about this axis. Okay? So, ang gagawin natin, ito lang na shear wall 1A, i-define natin siya sa section designer. Okay, ang gagawin ko, si-select ko yung object type, walls, select ko lang yung walls right click show selected objects only so ito lang yon pag tin-ready ko yan full screen makikita ko okay ito ako sa view ayan ngayon ang gagawin ko dito punta ko sa design uh, share wall design tapos define pier section Okay, define peer section. Okay. So may meron tayong share wall 1A dito. Na-define ko na kasi 'to eh. Ayan. na-define ko na. Okay, ang gagawin ko dito para ano, syempre, i-delete -de ko siya. Ito. i-delete -de ko to pero hindi ko siya ma-delete kasi naka-assign siya ayun eh nandoon siya eh naka-assign siya dun eh ito tandaan mo to shareable 1a ito yung name niya walang space main i-right click ko dito right click ko assignment naka-assign siya dito pierre ito okay naka sa diyan tapos, ito, meron siyang modifier. So, hindi ko makikita na naka-assign yung shareable wall 1A doon. Pero, oh, hindi siya makikita dito. Anyway, ang gagawin ko, para alam kong naka-assign talaga siya, so, isi-select ko to mag-all story ako. I-select ko to. Ayun. Tapos ang gagawin ko lang tatanggalin ko lang yung naka-assign. Kumbaga sisimulan ko sa simula. Okay? Ito kasi naka-assign siya eh. Sharewool1A, Sharewool1A. Okay, pero i-assign ia ko siya as none. Click okay. So hindi siya naka-assign na. Ngayon, pag nag-define ako doon ulit, punta ako sa design, sharewool design. Pupunta ako sa sharewool 1A. Makikita ko dito, pwede ko na siyang i-delete, delete peer section. Itong section na 'to. Wala na siya doon eh, kasi tinanggal ko na siya. Ginawa ko na siyang none. Okay, so yung Sherwood 1B naman, oh, hindi siya madi delete ito. Kasi naka-assign siya. Okay? So ang gagawin natin Pwede ko siyang i-group. Pupuntahan ko yung Sherwood 2B. Tatanggalin ko din siya sa assignment. Okay, magde-define na ako ng group. Plan roof. Okay. So, ito, the wall to B. So, ito makikita ko, 60 shells selected. Okay. I-assign ko siya. Assign to groups. So, add. Group name ko is share wall to B. Add to group. So, yun. Na-assign ko na Na-ano ko na siya. Na-assign ko siya sa group. Pwede kong, kasi pagka madami to, Pagka minsan kasi, yung shear wall ko, minsan ang daming panels. For example, ito. Ganyan, kung madaming elevator. Yan. Pagka ganito, pagka naka-section designer ka, dapat pare yung peer label. Okay, so kaya ito, 2B, 2B, 2B. Section designer, ganda na yan. For example, ganito, kadami. I-group ko siya. Lalagyan ko lang ng shear wall. 2B, for example, para, para madali siyang ma-select at madali ding ma-assign. Okay, so sa case na to, pwede ko siyang i-select. Uh, select, select, group, or groups. Punta ko itong share wall 2B na to, select. So, na-select ko na siya lahat, share wall 2B. Then, this, uh, design. Tatanggalin ko siya sa assignment assign ko siya as none. Ito. Click. Okay. So, pinapakita ko lang na tinanggal ko siya sa assignment. Okay. So, magde-define tayo ng panibagong Bakal. Panibagong bakal ng shear wall or panibagong share uh, shear wall para dito sa mga element na to na tinanggal ko. Yung shareable wall na assignment niya. So, punta ako sa design. Share wall design. Define general pier section. So, ngayon, para malaman ko siya na ano, iba yung, ah, para, from the start ako. From start. Okay. So, add pier section ako. Ito. Let's say wala ito. Let's say wala yan. Wag mong isipin na nandyan. Okay. Ang gawin ko, add pier section. Yan pangalanan ko ng share wall uh, share wall 1 let's say share wall 1 Oh, share wall A na lang. SWA. Okay, SWA. Tapos, start from existing wall pier. So, start ako sa story. Pwede ako mag-start sa B1. Basement 1, ibig sabihin. Tapos, ano ang peer label niya? Share wall 1A. Ito yung peer label niya. Okay. So, pag pumunta ako sa... Ito kasi yung peer label na to na define na natin to Saka na-assign na natin to So, kung ano yung gusto mo nyo na i-define na gagawin mo ng section designer, kukuhanin mo lang yon For example, itong 1A. Pag section designer ko, ito yon Ayan. I-hover ko dito, makikita mo. Makikita mo kasi sa part dito eh. Makikita mo dito eh. Yung ano. Yung ordinate. So, x0, y0. Pag hin-hover ko dito, x is 0, y equals 600. So, yun yung thickness nya. Thickness nun. Tapos yung length nya. Ito. x equals 1028.4 mm So, yun yung length noon. Okay, Canceling ko siya. Pagpalitan ko siya ng sharehold 2B naman, ito naman yung sex, ano niya, section designer niya. So, ito 'yon. Okay. So, ang gagawin natin, yun muna tayo sa A. So, simula ko sa basement 1. Knowing na basement 1 to roof is pare-parehas siya. Pwede naman yan dyan, basement 1. O kung iba, basement 1 mo hanggang basement, ay hanggang 10 floor mo, 600. So, pwede ka sa basement one. Tapos kung yung 11 to, ano naman, iba naman yung, ano yan, thickness. Depend ka naman ulit ng panibago. Okay? Nagaling naman dun sa certain floor na gusto mong kung ano, thickness. Okay. So, designer. Pero, share si wall lang muna ang gagawin ko. So, yan. Ngayon dito, makikita mo, meron siyang mga grids. So, pwede kong tanggalin yung grids. Nasa snap yan. Okay. Nasa view lang yung grid eh. Okay. So, ayan. Tapos yung existing na bakal dito, i-right click ko lang to dito. Right click. Makikita mo yung material, 8,000. O, no? pwede mo siyang palitan. Reinforcing, lagyan ko lang nang no. Click okay. So, mawawala yung reinforcement doon. So, let's say, lalagyan ko siya ng let's say ano to eh uh, hindi to tsambahan eh maglalagay ka pa rin ng boundary mo pwede ko siyang lagyan ng boundary element ko dito ito yung parang column lagyan ko siya ng column dito na parang bakal ng column tapos dito naman yung mga ano okay umiyak okay pwede ito meron ka ditong um, pwedeng ganito ang gawin ko kasi nasa ano naman tayo eh nasa high seismic zone so ito yung nandito sa gitna parang shear ano lang to itong bandang gitna na to is uh, tulong siya sa shear ito naman yung nandito so lagyan ko ng red pwede kung tayong ano kasi to eh, uh, ito yung tinatawag na boundary element. So ito pwede natin nung bakalan dito, babakalan natin dito ng let's say 1% or 2% or 3% or 4% para siyang column action ito 1 to 4% okay pero para maintindihan mo to masyado ng tama itong shear wall na to you can read the ACI about shear walls kasi may mga boundary elements may mga Uh, allowable compression stress for the concrete. So hindi ko na iisa hindi dito. So it, ito is how to do it in ETABS and kung gusto mo matutunan 'yan, go to the shear wall detailing and shear wall uh, analysis or shear wall information. Read the shear wall information from the ACI or NSCP. Sa ACI kasi may mga publication doon, may mga sample and may mga drawing so pwedeng mas madali maintindihan. So ito, yung mga shear bar naman dito, yung katulad sa column, mga ductile detailing, same pa rin yon sa column. So kailangan mong yung ASH dito is makomply natin yon. So ito pang ito yung drawing ko. Ini-explain ko lang to. So parang column action din ito. Kasi yung for example, meron tayong section date ah, uh, halba ano ito yung wall natin. Okay, yan yung wall. So, ito yung boundary element. So, nasa elevation ako nakatingin. Okay. So, ito kasi yung yung shear wall kasi for earthquake or wind, meron kang compression dito. Tapos dito naman sa kabila is tension. So, ganyan ang action niya. Yan. Tapos meron ka dito, makakaroon ka dito moment capacity. Then, makakaroon ka ng string diagram dito. So, Ayon. Ito yung wall action, tension compression siya. or ng Bal baliktaran siya. Okay. So, let's say meron tayong loan ko lang po ng ano, kung 600, let's say meron tayong 600 by 800 na boundary wall. Assume uh, let's say 800 ito. Ito naman is 600. Okay. So, katulad din sa kabila. So, ang gagawin mo dyan, lalagyan ko siyang bakal. Na kung 600 by 800 ka, 600 by 800, so, yun yung uh, area mo. So, times, times natin, let's say, mag kasi pag nag-run ka nitong initial eh, pag nakatubi design ka, ang mangyayari, okay. makakukuha ka ng projie or or ano, uh, AS over BD makakakuha pa. Pag naka tube design ka, pag naka tube check ka naman, ibig sabihin maglalagay ka ng bakal katulad ng ginagawa natin sa column. Ito lalagyan natin ng bakal tapos itutubig check natin. Malalaman naman natin dito yung demand capacity ratio, not more than 1. Okay, so for 80, let's say mag-assume ako ng 2%, so times ko yan ng So, 96, Yan yung AS. Divide ko ng, let's say, 25 mm. The area of 25 mm is 490. So, meron akong 20 piraso ng bakal. Ngayon, yung 20 piraso na yon yun yung i-ano ko dito. Ilalagay ko dito. Okay, so kung meron akong 20 na piraso, pwedeng may 5 ako dito sa part na to. 5 5 din ako dito So kung 5 5 yon 10 na yon agad So ang mangyayari kung 5 ako dito tapos knowing na 600 lang to medyo masikip to Okay So gawin ko 4 ito 4 tapos yung remaining is dito Okay so let's say 8 8 16 2 2 pero bago yon check mo muna yung check mo muna yung ASH sa part na to. Kung ilang legs ba. Okay. Yung discussion dun sa column. Okay. Kung ilang peraso ang ilalagay mo dito para yung number of legs mo dito. Meron ka kasing number of legs dito eh. Yung sa column action. Ayun. So, kung ilang peraso tong legs na to ah uh, dapat alam mo yon ito para mailagay mo tong mga vertical bar na to okay so let's say for ito na 16 mm ang gagamitin ko so kung may 4 ka apat na 16 mm ang gagamitin ko dito let's say may apat ako dito so yung apat na 16 mm dito is Uh, assume ko lang yon pero tingin ko papasok siya, papasok siya sa ano, ASH, yung apat na yon. Wala kasi akong scientific calculator dito eh. Okay. So, apat-apat, merong kang walo. Tapos, dito dapat ang kailangan mo is para maging 20, 12. So, anim dito sa part na to. So, ang gagawin ko, ito, draw rectangular rebar. Yan. Click ko muna siya dyan. Okay? So, ang gagawin ko dito, ang gagawin ko is, i-right click ko to, then bar size, let's say, 25, kaya, ah, uh, ito, 20 na 25 ang nilagay natin, so 20 mm. Makikita mo ito, itong bar size at ito yung bar diameter. Ngayon, ito naman yung area. 4.9 cm yan. So, kung mm yan is 490. So, tama lang ito na bar size. Ito, i-check mo din to. Okay? Kasi yung unit nito, kalangan sigurado ka. Okay, so yan na. Then, click okay ko lang. So dito, right click ko lang iyan. Pag ni-right click ko dito sa gitna na 'yan, makikita mo dito ang yung geometry niya, 600 by 600. So pwede ko tong kasi ko may 600 ako dito. 600 ako, bawasan ko ng concrete cover 40 40. So meron akong 520 yung height. Okay. Tapos yung width ko naman is 800. Pero, yung yung 800 ko na yun, bawas ng 40 sa kabila. So, let's say, uh, 760. Okay. Then, rebar grade ko, grade 60. Shape rectangular. Ayan. Ayan. Okay. So, ito na yon So, dito, ibig sabihin, i-move ko itong, ano na to. I-move ko itong itong bakal na to itong rebar na to i-move ko sa dito sa somewhere sa sin sa kailangan niyang paglagyan so aalamin ko to so ito is 800 so ang di -discuss ko is 800 siya kanina so kung dadalhin ko to meaning ito ay 400 or 400 50 or 440 kasi may concrete cover ako doon. Okay. Tapos naman, yung height niya naman is dapat, ang centroid ko naman dito is nasa 300. Okay. So, papalitan ko lang yan dito. Sa ito. Yan. Palitan ko tong x ko is 440, y ko is 300. Then, click OK ko yan. So, ayun na. Ngayon, makikita mo naman dito, bakit 40 ang ginawa ko kasi dito x is 00, kay 00 and y 00. Pag hinover ko siya dito sa point na to ng bakal, ang x ko is 84. So ang mangyayari, ang nangyari, nasa 80 yung from outermost of the column hanggang sa centroid nasa 80. Kung meron kang concrete cover na 40 plus let's say 16 mm ito diameter niyan so plus 16 plus 25 over 2 12.5 so meron kang 40 60 ilan yan? 16 plus 12.5 1 uh, 12.5 ito so meron kang more or less nasa 40, 50 60, 70 Okay, so dapat nandun yung centroid ng uh, ano natin, longitudinal bar. So, 40 plus 16 plus 12.5. So, 68.5. So, six, kung 68.5 yun, dapat meron tayong 84.5. Si so, minus 84.5. So, ibig sabihin, itong ano natin is lumagpas ng 16 mm to the right. So, ang papalitan natin to yung x-center nya, minus natin ng 16. Tapos, click OK. So, umurong na siya doon. OK. So, tama na. OK. So, 68.5 na siya. Then, yung sa Y naman is 64.5. So, dapat 68.5 din yung sa Y-axis dito. So, ang pwede natin gawin dyan, meron kang lagpas na 5mm. Sa Y naman ang pinag-uusapan. Ibig sabihin ito, dapat 68 din ito. Dapat 68.5. Kasi ito, 68.5 siya. Okay. So, pero pag ko siya dito, 64.5 lang. So, may 4mm akong uh, sobra. So, ang gagawin ko, right click ko to. Kung metikuloso ka dito, kahit 5mm, 5mm pwede. Eh. Kailangan mong ayusin eh. Hindi pwedeng, ano, dapat as per actual ka. Kung ano yung nandito sa model mo, as per drawing din. Para yields for the, the same results. Okay, so ang gagawin ko doon para maging 68.5 yon yung height ko, mamainusan ko to ng 8 mm. Okay, click OK. So ayan, 68.5 na yan. Ayan, makikita mo sa baba. Okay, ayan No? Oh. Oh. Ngayon, kung apat ito, apat, tapos ito, 1, 2, 3, 4. So, kailangan natin dito. Ito kasi, meron ka, pwede, mong palitan to eh. Ang ginawa ko lang, ni-right click ko lang to. Right click. Meron ditong number of bars. Dalawa. Ibig sabihin, ito yung na dalawa na yun. Bar diameter niya, 25. May spacing siya na, 150. Ngayon, pag ni-right click ko siya dito sa kabila, ganun din ang lalabas. Dalawa. Ngayon, pag ni-right click ko dito, dapat apat yan. Okay. So, apat yan. Ito. Ngayon, yung apat yan, meron kang 25 mm diameter. Pwede ko siyang palitan yung diameter. Ayan. Pwede mong palitan yan. Ayan. Gusto mong 28. Ito naman yung area nya. 620. Ayan. Pero kakancel ko siya kasi 25mm tayo. Okay. So, kung ito lahat na yon yung bakal na yon pero ang kailangan natin sa 2% is 20 na piraso. So, ang bilang is meron kang 4, meron kang 4, 8, 9, 10, 11, 12 plus corner 18 ibig sabihin kulang ka pa ng isa so ang gagawin ko dito right click ko to gagawin ko tong 5, 5 yan. Tapos ko yan. okay. Then, yung corner barman naman mo naman pag ni-right mo siya, meron din siyang bar diameter, meron din siyang area. Okay, pwede mo siyang palitan yung bar diameter dito din kung gusto mo. Oh. Pero pag nilagay mo apply all corner, apply. Lahat ng corner yan. Okay? So may uh, ganyan lang yon meron ding option na apply all edges. So, discard mo na kung paano. So, ito guide lang itong ginagawa ko. So, ibabalik ko siya sa 25. Apply to all corner. Okay. Ngayon, ang gagawin ko dito, knowing na 2% ito, assume ko ito 2%, sa kabila, lalagyan ko din siyang 2%. So, ang gagawin ko, imi-mirror ko lang yan. So, meron ako ditong plane na 3 and 2 na plane. I mean axis. So, local axis yan. Ang local axis ko dito is 1514.2 About 3. Ito yung about 3. About 3. Imi-mirror e, ko kasi dito eh. So, 1514.2 ang gawin ko, select ko to. Tapos, edit. Replicate. Meron kang mirror. So, about y-axis ka. Kung about y-axis, ah, hindi, mag-general line na lang tayo. General line. Tapos, ang x ko is 1, 5, 1, 4. X1. Tapos, control ko ito. X2. Tapos, y1 ko 0. Pwede ko itong lagyan ng 1,000 lang. Para meron lang siyang Ayan. Okay. Next naman, syempre meron tayo dito. May bakal naman tayo dito. May bakal tayo dyan. So, sa wall naman, ang minimum nito, ang total nito is 0.0... 0.002 0.0025 Okay, so ngayon para makuha ko to, pwede ko siyang para makuha ko knowing na may spacing tayo na 100 pataas 'yung spacing mo. Kasabay nito, may spacing din kasi to eh, 'yung sa Ayan. Meron to eh, 'yung sa ASH natin. 'di ba meron tayong LO, ganun din 'yun eh, para sa column eh. Ang spacing n'on is tapos meron din tayo dito. So ano lang 'yan. Spacing natin is 100. So pwede nating assume ito na 16 mm or 20 mm, depende din sa checking natin ng shear bar. Okay, so lalagyan ko dito ng draw line bar. Lalagyan ko sa dito. draw line bar pwede ko syang tumbok draw line bar ayan, tapos i-right click ko to I can assume na meron ako dyan bakal na size ko is 20 tapos ang spacing is 150 or 200 yan. To be check naman ito eh. Kaya malalaman natin kung kulang siya or sobra. Yan. Okay. Then, ang gagawin ko, right click ko to, knowing na 8,000 yan, ayan. Then, isi-save ko siya. Okay? So, SWA. Okay. So, yun siya. SWA. Click. Okay. So, ang gagawin ko, iti ko siya. Pwede ko siyang i-, i let's say, let's say, ano, from basement hanggang 10th floor, for example, meron kang SWA na ang bakal mo is 20 mm, 25 I mean 25 mm per diameter yung longitudinal. Tapos, from this floor up to this floor, may bago ka na namang bakal. Let's say, ginawa you know, binawasan mo 20mm naman. Ayan, pwede mo siyang i-define naman ng separate. So, ang gagawin ko dito, i-assign -ia ko muna siya sa buo. Parang ganito lang ang gagawin. So, sinilig ko siya, then assign. Puta ako sa design shear design pier section design shear design per section general tapos i-assign ia ko siya yan sinili ko lang ito lahat ah pero kung gusto natin magkaiba kasi try ano it eh, i-trial mo muna na eh. So, reinforcement to be checked. Yung nilagay natin na reinforcement, i-check na yun. Then, click OK. So, ito yon I-assign natin to So, section bottom at section top. Sa items kasi, kung ito yung floor to floor, tapos meron kang wall dito, yung section bottom na yan, yung kalahati yan, nito. Yan, ibig sabihin yan. Tapos yung section top naman, ito naman. Ayan. Ibig sabihin, pag nasain mo siya, top and bottom, sa yung bakal mo. Pangit naman na magkaiba yan. Kasi hindi naman pwede yun. Okay. Then, click okay. Ayan. Then, sa-save natin. Ngayon, ang gagawin ko dito sa core wall, sa core wall, pain ko na siya eh. Nandito na siya eh. Design. Share wall. So, ito yung share wall 2B. Ah, share wall 2. Ang ginawa ko dito is share wall 2. Yung share wall 2 na third floor. Share wall 2 siya. Yung share wall 2A and share wall 2B parehas lang. Pero pinalitan ko magkaiba. Yung basement 2 hanggang third floor iba yung bakal niya. Yung third floor hanggang roof naman iba naman. Mas maliit. So, i i uh, ano ko na lang to. I i modify ko na lang to. Kasi pwede ka mag add another kagaya ng kanina, add another section designer. Add another let's say basement 1 tapos six share wall 2. Ayan, ganyan. Tapos magdo-draw ko na naman ulit dito. Same lang sa procedure na ginawa ko. So may boundary element ka diyan dito, may boundary element ka dito. Lalagyan mo siya ng bakal. Ayan. Pwede yan. Ngayon, hindi na natin gagawin to kasi nagawa na sa isang yung isang procedure. So, ganun lang yon Then, ang gagawin ko dito, i-modify ko lang. So, ito yung ginawa ko don So, ginawa ko lang na ganito ginawa ko tong parang uniform ito. Pero dapat nito, meron ako dito ng uh, pwede naman ito eh. Actually, pero kailangan sumunod dali ko lang din kasi ito. Pero dapat dito lagyan ko siya dito ng boundary element saka dito. So hindi ko na siya gagawin dito. Okay? So ito yung gagawin Tapos ang mangyayari dyan, lalagay mo siya dito ng bakal. Okay? May ano dyan. Para, para yung ano natin, yung, let's say, green. Yung ASH natin dito, makomply pa rin natin. Dito. Okay? Tapos dito naman, tuloy-tuloy doon. So, yung may mga experience sa site. Sa mga high-rise. Uh, buildings. Alam nila to. Kasi ganito ang detail nito dito. So, ito yon Alam nyo na kung paano ito kuhanin. Yung shear bar dyan. Yung ASH lang yan. For sa, sa columns. Dito din. Okay. So, ganito. I-define -de mo naman ito. So, that's it. And, mag tayo. So, sa error run ko, nakaganito lang yung bakal. Pwede mo siyang i-rearrange. Nalagay ko lang dito is uniform na 20, 25. So, ito. So, you can rearrange this. You can practice for yourself. Okay. So, ngayon, kasi matagal ang running nito, nakahanda na yung isang model dito. Yung original model. Ito. Naka-assign na yon and nakaran na rin. So kung iraran mo lang siya after kasi magawa to, after mo magawa nito, iraran mo. Ito, click mo yan. So iraran ko yan. Tapos after ko yan ma-run, i-design mo. So halimbawa, na run ko na siya, i-design natin yung halimbawa, na assign mo na lahat. na-assign mo na yung dinipain mong pier section na assign mo na dito sa mga walls okay so ang gagawin na is iraran mo yung design so design share wall design tapos start design check ito okay so start design check yan okay, so ngayon knowing na ito is knowing na ito is shareable one so object type labels click okay so ito shareable one a ito. puntahan mo natin yung shareable one a and shareable one b. yan. ngayon sa Corwall naman, pag pinuntahan natin itong Corwall, share wall to ito. Share wall to Pero meron siyang tatlong panel. Isa, dalawa, tatlo. Share wall to be, share wall a. Tatlong panel din yan. Okay? Ngayon, ang gagawin natin dito, pwede mo siyang i-display. Meron na rin yan dito eh. Share wall. Uh, display design info meron ka ditong peer demand capacity ratio. Click apply. So, dapat ito is uh, less than 1 ito. Ayan o, 0.3 pa siya o. Oh. Ito sa baba, point Ito kasi sa banda dito, kaya maliit yan. Kasi madaming walls yan na tumutulong. Okay. So, dito sa part na to mas malaki. So, 0.8 na ito halos. So, yung bakal natin is halos okay na or pwede natin bawasan na konti para maging 1 oh, yan. Approach to 1 or 0.95. Okay. Tapos, itong bandang taas na to, pwede natin bawasan yung bakal na naka-assign dito. 0.3 lang siya eh. Saka sa kabila din, ganun din. Uh, ito sa kabila, 1 na pala siya. So, okay na yung assignment natin doon. Kumbaga, yung sa shear wall, puntahan ko to wall 1b pag minodify ko siya kumbaga itong bakal na to is ano na siya uh, sapat na pwede ko kasi siyang uniform na ganito eh pwede siyang uniform or pwede din siyang may boundary element so para malaman mo yon kung paano gagawin to kailan may boundary element meron kasi yan ng uh, basahin mo dun sa ACI or sa NECP, kailangan mo ng boundary element kasi pagka mayroon kang mayroon ka kasing allowable compressive stress dito eh sa concrete pag na-attain yon kailangan mo na siyang mag boundary element okay and then pwede din namang pag hindi pa na pwede ka mag uniform okay so ito ibig sabihin sapat pa itong bakal na to or Pwede ko siyang i... Pwede ko din siyang i... Katulad ng ginawa kanina na may boundary element. Pwede rin siya. Since high seismic zone tayo, yung iba hindi na nag-check ng kung kailangan bang i-uniform pa or ano. Siguro pag mga 5 story. Yung mga 5 story din dito kasi may mga boundary element na rin eh. Yung mga bearing wall system. Okay. So dito, ang purpose lang nito is Uh, malaman kung adequate pa yung bakal na to or yung pier section or yung itong latag ng bakal natin. So, kanina sa isang model, nilagyan natin to ng boundary element. So, I will leave it to you for practice. Then, ganito lang kung paano siya malalaman kung sapat na or hindi pa. So, ito, nag-1 siya, 1.086. Pwede mo siyang dagdagan pa ng uh, konting bakal or pwede mo siyang dun sa model na nasend ko, pwede mo siyang gawing pwede mo siyang gawing uh, boundary element ito, 800. Bakala mo dito. Katulad ng practice kanina. Yan. I'm sure na ito is mag be below 1 na ito. Okay, 800 dyan. Okay, so pag nagdaga mo yon, ito naman sa result mo yield sa dapat less than 1 ito. Okay, so punta naman tayo dito sa core wall. Pag ni-right click ko naman to, oh dito 0.5 siya eh, ito. So ibig sabihin, sobra pa yung bakal natin. So pwede man natin tong pwede natin itong bawasan. Pero meron kang 1.2. Ito. So, dagdagan mo itong 1.2 na to Ito. Bagsak ito. Ayan. Dagdagan mo yung bakal doon. Yung bar diameter. Pwede mong i-increase or pwede mong dagdagan ng ah uh, ito may 1.3 dito. So, it means na kulang yung nalagay natin bakal. So kung 1.3 yan, sa detailing natin, yung 1.3, itong floor na to at this floor, pababa, pare-parehas na yung bakal yan dapat. Ayan. Hindi naman pwedeng mas maliit yung bakal dito hanggang dito, mag-determinate, dadami dito. Isi-same na natin yan, pababa, hanggang pundasyon. Ibig sabihin, kulang ka ng 30% yung bakal mo dito, dito din. Okay, so ganun lang yung kung paano malaman ito kung pasado o hindi. So, ito 0.5.5, pwede mo pang bawasan yung bakal nito. Pwede ka mag-define na mas maliit na bakal ang gamit. Kung 25, check mo sa 20mm, then check the bar number, then run, tapos uh, re-study, re-study, kung ano yung mga values ng DC ratio dito, Then, pwede din siya sa table. Display, show table. So, ito, share wall, design. Nandito ka sa design, share wall, design. Tapos, tanggalin ko itong spandrel. So, ito lang. Okay, so yan. Then, click okay. Share wall 1A. Let's say, share wall 1A lang. So, sa share wall 1A natin, iangat ko to Ang this ratio niya is ito. Ayan. So ibig sabihin, sobra yung bakal na nilagay natin doon. Ngayon sa rule 1B naman ito. So may 1.086 ka. Ayan. So yung rule 1A and rule 1B, kalangan same na yung detail mo noon. Ngayon, yung rule 1B, yun yung mag Uh, masusunod. So, yung bakal dito na 1.086, dadagdagan mo pa ng konti. Ayusin mo, adjust mo para maging less than 1 yan. So, less than 1 dapat yan. Okay. Tapos, yung bandang taas naman dito, pwede mo siyang bawasan. From 25mm, gawin mo 20mm. Kasi, nasa 0.3 pa lang yung this ratio nya. Ngayon, yung sa so, nagtatanong kung ano yung compressive stress na kailangan na yun, ito yun. Mababasa mo sa code kung ilan ang compressive stress. Ito yung limit to. Ayan. Ito yung limit mo, 8.28. Tapos, ito yung uh, compressive stress left and compressive stress right. Malalaman mo, kailangan mo na ng boundary element dito. Ito yung allowable. Ito yung sinasabi ko kanina. Then, itong formula na to, makukuha mo sa ACI, mapapalabas mo to. Hanapin mo lang yung formula doon. Okay, then, yung sa shear bar naman, shear bar, so make sure ito is no warning, no error. Ito, part na to. Then, yung sa shear, uh, yung boundary left, boundary right, malalaman mo, nandito yan. Ibibigay sa ng itab siyan. yan. Okay? So, ang in ko doon is 800. So, malapit ako sa 800. Ayan, no? Oh. 678 ito. Oh. So, let's say 800. Okay? Then, meron ka ditong share bar naman. Ito. 1.5 uh, bo. May 1.5 mm. Paano ba mailalagay ang share bar na yan? Yung share bar na yan, pag nasa plan ako, kinat ko yung wall, yung share bar na yan, 1.5 mm squared per meter. So, yung ibig sabihin yan, ito yung bakal dito. Yan. Ngayon, sa, sa, elevation naman, ganito yan sa elevation. For example, ito yung boundary element. Yan, ito yung boundary element. Okay. Yan, itong bakal na to, lagyan ko lang red, ito. Yan yung nandito. Yan. Kabisado ng mga nag-site ito. Site Yan. Ito naman, may spacing ka naman ito. Nakatulad sa so let's say, sa LO is 100. So, kung meron ako dito ng sa boundary element, let's say green, sa boundary element, meron ka din dito. Yan. Meron ka din dyan. Yung nandito yung sinasabi ko. Yung ASH1, ASH2, or ASH2 and ASH3. So, meron ka din dyan. ba diba? Yung spacing yan, sasabay din yan dito yung sasabay yung spacing niyan para yung spacing. So meron kang spacing let's say 100. Tapos meron kang dalawang legs, so, mo na yung diameter. Okay? So for example, meron kang 1.5. Meron kang 1.5. I-divide to mo kasi each face, oh 750 na. Tapos 750 ngayon yung papasok sa 1 meter. Okay, so 750 mm squared per meter. So, i-divide mo siya ng... Uh, ito yung pinag-uusapan natin, ha? Ah, yung shear bar. I-divide mo siya ng bar diameter na let's say 16 mm ang gamit mo. I-divide mo siya ng 1. So, meron kang apat. So, ibig sabihin, sa isang metro, kung ito yung wall mo, pagandahin natin. Red. Kung ito yung wall mo, kung yan yung wall mo na isang metro, one meter, meron kang apat dito. One, two, three, four. Yung isa nandito. One, two, three, four. Or, Basta gano'n, 1 meter, 4 uh, yung papasok na 16 mm. 16 mm. Okay. Ngayon, makikita nyo na H space. 100 ang spacing nito. Ah, uh, hindi. 1 meter divide 4. So, meron kang 200. In some cases, isasabay mo na siya dun sa spacing din ng ASH din. Yung mga share reinforcement. Para ano lang siya dun, deri-deri dire Okay, so I hope this tutorial gives you information. Thank you for watching and please like and subscribe. <laughs> Thank you.